sa Reverendo Benji Bringula, Diakonesa Lydia Rodriguez, sa bumubuo ng lupang pamunuan, at sa lahat ng kasapi ng kapatiran ng Malate Yemelif Church. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Babanggitin ko lang po ng Diakonesa Lydia Rodriguez ay dati pong nakasama ng aking stepmom many years ago sa Union Elementary School sa PCU. Ang aking stepmom na si Teacher Lita Veron noong panahon ay 4th and 5th grade teacher. At ang Diakonesa Lydia naman ay siyang secretary. So sila po ay nagkakilala at nagkasama noon. Tayo ngayon ay nasa ika-6 na gabi ng pagsamba para sa ating simbang gabi. During the last 20, 30, and even 40 years, up until the year 2019, marahil ay sadyang nag-iba ang Paskong darating. Kung tatanungin ko po ang bawat isa sa inyo, what are the sights and sounds and smell of Christmas time? Ay marahil may pagkakahambing ang ating mga isasagot. Mula sa kumukuti-kutitap at bumubusi-busilak na kindat ng mga bumbilya at ang mga palamuti sa mga mall at mga awiting Pasko ni Jose Marichan, Gary Valenciano at Joey Albert, at tinig ng mga nagkakaroling na may mga kalantsing na gawa sa tansan. Ang amoy ng baga at uling na panggatong ng bibingka at puto bumbong. O kaya sa iba, ang matamis na halimuyak ng fiesta ham. Marahil ay mas lalong pinasarap pa ng karagdagang aginaldo mula sa 13th month pay o kaya naman ang mga naipong pambili ng regalo. Ang pagdiriwang ng Kapaskuhang ito, ang unang Pasko in our recent memory na mayroong pandemya. Ito'y nagdulot ng matinding hirap hindi lang sa ating mga kababayan sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Marami ang pumanaw na walan ng trabaho, nalimitahan sa pagkilos at pagpunta sa kung saan-saan. Walang sama-samang pagsamba, at halos lahat ng gawain ay nasa digital space or online platform, tulad ng online worship service na nakikita ninyo ngayon, Bible study, oikos, dahil sa dulot ng pandemya at mga kalamidad na ating nararanasan. Gayunpaman, hindi natin maitatanggi na ang mga pangyaring ito ay nagdulot sa mga tao ng kamalayan or awareness upang mas lalong ipagkatiwala ang kanilang buhay sa Diyos. Ito isang hoy gising or wake-up call kung tawagin para sa marami. Ang tema natin ngayong gabi ay Trusting God in Times of Crisis. Trusting God in Times of Crisis. Nasa letrang T na po tayo ng salitang Christmas. Muli nating balikan ang karanasan ng pagliligtas ng Panginoon sa kanyang bayan buhat sa Lumang Tipan, at ang kanyang mga sinabi kay Prophet Isaiah tungkol sa Judah at Jerusalem, at sa kanilang pagtatakwil at paggawa ng kasamaan laban sa Panginoon. Basahin natin ang Isaiah chapter 1 verses 2 to 4. Sa wikang Ingles, sabi dito, I reared or pinalaki. I reared my children and brought them up, but they have rebelled against me. The ox knows its master. The donkey knows its owner's manager, but Israel does not know, and my people do not understand. So woe to this sinful nation, a people whose guilt is great, a brood of evildoers, children given to corruption,
They have forsaken the Lord, they have spurned the Holy One of Israel, and they turn their backs on Him. Pakinggan natin ang mga sumusunod. And habang nakikinig kayo, I want you to ask yourself, do these things sound familiar? Number 1, the once faithful city now lacks justice. Dating faithful, ngayon ay wala ng hustisya. Puno ng mamamatay tao. Suwail ang pinuno at kasabwat sa pagnanakaw. Tumatanggap ng suhol at regalo. Yan ay matatagpuan sa chapter 1 verses 21 to 23. Number 2, does this sound familiar? Namumuhay ng gaya ng mga pagano or pagans sa pamamagitan ng paniniwala sa superstition at mga manghuhula. Chapter 2 verse 6. Number 3, does this sound familiar to you? Nagiging materialistic sa buhay. Ang sabi sa talatang Isaiah chapter 5 verse 8, naghahangad ng maraming bahay at bukirin, binibili lahat hanggang sa mawalan ng matitirahan o masasakahan ang ibang tao. Ang pamumuhay na ito ng bayan ng Panginoon ay nagdulot sa kanila ng pagkaalipin mula sa Assyria dahil sa kanilang masasamang gawa at ang pagsuway sa Diyos. Nagdulot ito sa kanila ng kaparusahan. Bakit? Upang ang bayan ay magbago. Sabi sa Isaiah chapter 1 verse 25, na paparusahan kita at lilinisin, gaya ng pilak na pinapadaan sa apoy. Kaya't sa kabila ng kanilang pagsuway, ay nakamtan pa rin nila ang katarungan ng pagpapatawad mula sa Diyos. Sabi sa chapter 1 verse 18 sa wikang Ingles, their sins were red as scarlet, but they will be made white as snow. Pangalawa, nakantan din nila ang katiyakan ng pagliligtas sa kamay ng mga sumakop sa kanila, ang Assyria. Kung matatandaan po ninyo sa 2 Kings chapter 19 verse 35, it was 185,000 na kawal ng Assyria ang pinatay ni Yahweh sa pagliligtas sa kanyang bayan. At pangatlo, ultimately, they received the revelation of God about the coming Messiah, who will save His people once and for all, and who we celebrate this Christmas season. So at this time, let us look at two things that Christ brings to us during Christmas time. Christ brings us both a blessing and a responsibility. Unahin nating tingnan ang responsibility o gawain o tungkulin. Ipinagkaloob ng Diyos ang gawain ng paghayo para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Tingnan natin ang Isaiah chapter 6 verses 6 to 8. Ito ang kwento ng pagtawag kay Isaiah, and I will read this in English. Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, "See, this has touched your lips. Your guilt is taken away, and your sins are atoned for." Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send, and who will go for us?" And I said, "Here I am, send me."
Makikita natin dito mga kapatid ang pagtawag ng Panginoon kay Propeta Isaiah to become the voice of God to His people. In the previous verses, bago nitong binasa natin, ay makikita natin na nagpakita ng anyo ang Panginoon sa kanya. Kaya't agad niyang sinabi na siya ay mapapahamak dahil sa kanyang pagkakita sa hari, sapagkat siya ay makasalanan. Ngunit nilinis ng Panginoon ang kanyang kasalanan at tumugon siya sa pagtawag ng Panginoon sa kanya upang pangaralan ang mga kababayan sa kanilang maling gawa at masasamang pamumuhay. Ang pagtugon ni Isaiah sa tawag ng Diyos ay kagaya rin ng pagtugon nating mga Kristiyano na abutin natin ang mga nasa kapahamakan. Just as it was written in the time of the prophet Isaiah for the Israelites, gayon din sa ating masamang lipunan sa panahon ngayon. Ang pagtupad sa atas ng Diyos ay ang pag-abot sa mga taong nalilihis ng landas upang sila'y maligtas. Sabi ni Apostol Pablo, o kay inang pagmasdan na makitang dumarating ang nagdadala ng mabuting balita. Babasahin ko to sa wikang Ingles at ang sabi rito how can anyone preach to us unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. Napakagandang pakinggan.